Pinapananangatan ni Daddy ba? Hindi mo nasamputan to yun. Tanga ko na. Inang! Oh no! Ay ko! Kasla na perdito tugawan. Ano? Tao po! Tao po! Ha? Asigo! Tao po! Andyan na! Sino po sila? Andyan ba si Baak? Ah, si Daddy Baak ka? Ha? Tuloy ka. Yahoo! Tara dito. Nagsakitan ako. Anong kailangan mo kay Daddy Baak ko? Kakamustahin ko lang sana si Baak. Wala siya dito eh. Ano bang kailangan mo sa kanya? Yeah, boy. Gusto ko lang siyang makita. Sino ka ba? By the way, I'm Botchog. Botchog? Halata naman eh. Ano to ang pangalan? Botchog nga! Botchog lang tong katawan ko, pero Botchog yung pangalan ko. Ah, okay. Kaano-ano mo si Baak? Daddy ko siya. Bakit? Ha? May anak na pala si Baak. Totoo pala yung sinasabi sa akin ni Lolo. Bakit ganyan ka makatingin sa akin? Bakit? Hindi ko ba kamukha si Daddy Baak? Wala. Nakikurious lang ako kasi ang payat ni Baak, pero ikaw ang lusog ng katawan mo. Mabait lang si Daddy Baak. Yung pagkain niya, imbis na kainin niya, bibigay niya na lang sa akin. Alam ko namang mabait si Baak. Huwag ka na malungkot. Hindi mo bagay. Sige, diyan ka na. Pintas na dyan. Ni, nalipatak mo dinamag na ganan. Sayangan. Iksakok. Hindi na talaga nakapag-antay sa akin si Baak. Dito ni, siro kawayan. Joy! Joy! Ang pinagkata yung pagtaragam nito! Nagtulang ka mga bingan. Ah, yun. Ah, presko. Yahoo! Kita nyo tinarabid yung tagong ko. Nabaraduanan. Kapapa kayong ito mga duwa. Magamin manong. Nagpalusot kayo pa ilang. Narigata nagtuloy nga tumil muna. Anak ba talaga ni Baak yun? Ha? Manong, ang pisinata na babae na eh. Italikod na. Patakam, italikod na. Apay manong. Basta, sa bala. Miss, na paano yan? Ha? Nabaldado, nahulog sa kanal. Kawawa naman siya. Apay madigagdagdag rito manong. Umakarta to yung patakam. Apay manong. Basta, sa bala. Kawawa naman si Kuya. Sabi mo to yun eh, awan sunan. Sige nga rin manong. Apay sino hadya manong. Siguro babae majay. Okay, si sabang nga ubing. Babae nga pagpagam. Marami kaya kinimalang mga dyan. Apay nga rin dagduldulin ka. Hindi ka makasawak niya na. Masakit na tatay kitangad ko sa dundong mugak. Asus! Kabisado kan manong. Amok na daduldulin mo. Apay sino hadya manong. Ibagam ti paypayson. Pinagkulit ka na ya. Kaya mo talaga maman. Kuna. Apay sino gamin najay. Kaya mo talaga maman niya. Tika ka rin na isa ko. Ang sakit itul-tul ko. Sige rod. Manong, ibagam tagpaypayson. Ang mamadi ng babae. Suna ni Maria. Kunakon kat. Babae madi manong. Ay, ipulong ka man kay manang. Okay, si sabang ubing. Napagamin na lang pasagsasaw sa uang asaw.
Stapler at tangiwa mo lang. Pag kami nabitin-bitin ng pailang, ibaga may paypayson. Ni Maria, Ajay, di first love ni Baak. Ajay, first love na ni Baak. Nagsuwerte na Baakan. Yahoo! Dakdakkel si ka. Ay, magpagamot na nga nagtakol. Awan manong, nagdakkel na babae, Ajay ti kunak. Nagpintas na si kaya. Ajay, kasinsinan ni Manang mo. Ana, kasinsinan ni Manang. Wen, kasinsin ni Manang mo. Kun kasinsin na mo lang ni Emma. Yan, what a word. Diyan mo na nga rin ni Manang na first love na ni Baak ni Maria. Kung wala, isa lang ang pagkapapamin ni Bakit Kuwata. Pati niapong na, kamkamatin na kami pa no ka. Kapin na kamkamatan na kay Manong. Kumadidagod kaya't ni Baak. Para kini Maria. Lalalagi di gapaw. Piman na Baak. So na mabut-but ang tibabae ni Baak tatan na Manong. Haan mo, kanain talaga niyo iba bate. Hay, nasyak da arogan na ni Baak Manong, madyak kay bat-bate. Ata ka man na, sumsumroman tang iwan mo. Tap kalak ti bulo ka sila ta. Apay Manong, dakas tagayan, Ha? baring may salat. Salat nga ibag bang, kaya mo salat katakayaw. Madimi ba nga damo na kayo mo kinibakon. Madi kayat suna Manong, crush ko lang. Kas nga bagbagam, subala ka jay. Kalajinan John. Apay madim kayat ni Baak para kinyak Manong. Botong ako makay Baak para kinyak. Tagami nag-best friend kayo. Di madikot. Amok ti karakas na dyan. So nga boto ni Baak para kanyam. Ampay mat Manong. Ay na, madimi may papilit na kaya mo. Nagadumara-arog kinya ako nakwaragon Manong. Nga ni Baak lang ti type ko. Oh, kisi sabang ubing. Yakan nagtuyin na ito, ipag napagnanag. Tita pa lang Manong, nagbet pa lang ti storyanta kay Baak. Puro ka Baak. Yung takit day. Papananta Manong, kinya da Baak. Hay, nagkulit ka ngopeng. Bahala ka ditan. Papanamon Manong. Hay, takan. Mati ka sa masaro no kanya ka. Kada mangyari kanya, basal mo. Kaya naman gaya magmay-maysag, pakadwa pa lang. Napanon Manong, napanon! Kunakon ko, taging lalayng tumot. Ana, kayam ba Manong? Tumatirkatan. Ana, tumatirkan Kunam na kayam. Kaya ka. Tulungan ang piling. Takan lang. At ano yung magkataw mo nga siya. Sila kaya na mo. Kaya mat gaya Manong. Kato matulungan na. Nice. Saya atam ha. Ana, apat na kay Bakan Manong. Bahala ka. Sige ron. Sama din ay babati ha. 1,